Hi everyone, I'm Jepoy. I'm a cycling sport leader here in Decathlon, Alabang. So today, I will share the top 3 frequently asked questions regarding sa pagbubuo ng bikes. Lahat po ng gulong na mabibili natin, may mga requirement kasi sila na mga air or PSI. So makikita ho natin yan dito. So minimum inflation ito is 58 PSI and the maximum inflation po is 85 PSI. Ibig sabihin, dapat ma-maintain natin yung air pressure ng gulong natin para sa optimal na use niya. So ngayong rainy season, ang advice ko, most likely, ilagay natin siya sa around 65 to 70 PSI para maganda pa rin yung traction niya o yung kapit niya sa ground. At the same time, maiwasan yung mga skid. So meron tayong derailleur. So ito yung tinatawag natin na barrel adjusters. Barrel adjusters kasi siya yung nag-a-add ng tension dun sa ating kable para ma-shift natin na maayos yung gears. Kung halimbawang hindi mag-shift yung gears mo pataas, one click lang. Pagka hindi pa rin siya nag-shift, ibig sabihin, kailangan nating taasan yung tension ng ating barrel adjuster, which is ito. So, habang inaangat po natin yan, nilalayo, clockwise. So, dapat aangat na yan. Tapos, try mo na lang ulit ng shift ng paisa pa hanggang sa ma-reach niya yung dulo. Hanggang sa smooth na yung transition niya. Okay, kung sakaling hindi pa rin siya ma-adjust base dun sa barrel adjusters, ang ginagamit na natin dyan is yung tinatawag natin na mga limit screws. So mapapansin nyo, meron niyang high and low. So yung high, ito lang yung gagalawin mo kapag ang gusto mong i-adjust is itong pinaka high gear natin. Low lang ang i-adjust mo kapag ka low gear naman. Ibig sabihin, mula sa malaki, hindi siya bumababa. Okay, sa bike na to, ang gamit natin ay tinatawag na mechanical disc brake. So, mechanical is dahil meron siyang kable na makikita dito. Ngayon, kung sa tingin natin na hindi kumakapit, 2 things na pwede natin i-adjust. Number 1 is itong mismong kable. Ibig sabihin kasi hindi lumalapat na maayos dun sa rotor. So, luwagan nyo lang ito. Adjust nyo, din sikipan. Currently, ang gamit kasi natin dito is a single piston. So, here. So, pagka ita-tighten natin siya, pag ganito, going sa right, clockwise, yung brake pad kasi niya is itutulak niya dun sa gitna. So yung clamping niya, mas kakapit or mas lalapit na siya mismo dun sa ating rotor. So, yun lang naman. So, yun yung frequently asked questions. Ngayon, kung meron pa kayong ibang question, please post your comment below. Thank you!